Hi guys! For today's episode, ipapakita ko sa inyo kung saan kayo pwedeng bumili ng mga pagkain nyo habang nagsistay kayo sa Japan. Hindi naman talaga mahal ang pagkain sa Japan. Basta ang importante lang alam mo kung saan ka bibili. At ang mga convenience store sa Japan, ibang level yun ha. Masasarap mga pagkain doon at saka mga healthy din. Pwede kang pumili doon ng mga healthy food like mga vegetable salad, mga prutas, ganyan. Ako ang lagi kong binibili doon yung mga triangle, yung mga onigiri o kaya yung mga rice balls or mga omurice kagaya nito. Masasarap yung mga onigiri nila. Ha? At mura pa. Kaya lang, pag madami na kasi kayong bibilin, baka mas mapamahal pa kayo kesa yung kakain na lang kayo sa labas. Pero kung mahina lang naman kayong kumain, parang ako, pwede na yung onigiri o kaya yung mga rice balls, tapos samahan nyo ng dessert, samahan nyo ng veggies, yung mga ganun ba. Pwede na yun, mabubusog na kayo dun. Ah, at saka nga pala ako, everyday, kumakain ako ng soft-boiled egg, binibili ko dun sa convenience store. Mura lang yun, at saka healthy pa at masarap. At dahil nga mura lang naman talaga yung mga pagkain sa convenience store, lagi ako nagde-dessert. At usong-uso sa Japan, yung pudding. Actually, yung pudding na yan, para lang siyang leche flan dito sa atin sa Pilipinas. Ah, siya nga pala, nag-set nga pala ako ng budget na 1,000 to 1,200 yen per meal. Kaya pasok na pasok sa budget yung mga food sa konbini. Pero hindi lahat super sarap ha, kagaya nitong sushi. Kung hindi pa kayo nakatikim kasi ng sushi sa mga restaurant or conveyor belt sushi, baka okay na sa inyo to. Pero kasi ako, nakatikim na ako nung talagang sushi sa restaurant eh. So, ibang level sila. Syempre mas masarap yung sushi sa restaurant. Ito namang mga veggie salad, okay lang naman sila. Siyempre, kailangan natin ng fiber eh. Ito naman, ang tawag dito, ekibento. Hindi ko to sa konbini nabili. Sa train station ito nabibili. Kasi ito yung mga babaunin mo kapag sasakay ka ng Shinkansen, ganyan. Pero ako, binili ko siya nung pauwi na kami. Tapos inuwi ko na lang siya sa apartment. Tapos doon ko na lang siya kinain. Wow! Wow, ganda naman ito. O diba, ang ganda ng presentation niya, parang nakakapanghinayang siyang kainin. Ngayon naman, kung naka-apartment naman kayo at bet nyo magluto, punta kayo dito sa mga shopping market. Ito, peach? Dito, tomato. Tomato. Uy, ito. Ah, may strawberry pa. Uy, 480 lang. Bili tayo. Dito, kainin natin sa bahay. Ayun, 398. Wala lang siya yung malalaki. Ito, oh. 480 lang. Huwag na natin iuwi ng Pilipinas. Ano na lang. Kainin natin. Kainin natin dito. Tapos may blue... Ano ba? Blueberry. Blueberry ba yan? 480. O, yun ang 480. Okay na ka? Oo, oh, ikaw. Minog. Kainin na natin eh. Kakainin nga natin eh. Yung mapulang-mapula na. Yan, pwede na yan. Cherry. Cherry 780. Apple. Blueberry. Saan nagbabayan? Doon yata. Mura lang yung mga local fruits nila ha, like strawberry, blueberry, ganyan. Pero syempre yung mga tropical fruit like yung watermelon kanina, ang mahal-mahal nun. Tapos yung mga vegetable din nila dito, ang mumura lang din. Kung kunyari gusto nyong gumawa ng mga vegetable salad, fruit salad, punta na lang kayo dito sa market. Tapos ang mumura din yung mga local... ano ba to? Mga local candies, local biscuits nila. Bumili ako nyan pero pampasalubong. Ito naman, try nyo to. Ito yung tinatawag nila na yatai or mga open air na parang karinderya. Yun nga lang, hindi siya ganun kamura ha. Actually, medyo parang mahal nga siya eh. Maganda tong yatai kasi for the experience talaga ito eh. Tapos, dahil nga dikit-dikit kayo, it's a good way na makipag-socialize ka or makipag-usap ka sa katabi mo.
ito naman, hindi pwedeng hindi ko isali or isama itong mga vending machines kasi napakarami nito sa Japan. Actually, culture na nga din to sa Japan yung mga vending machines. Dito sa vending machine, pwede kang bumili ng either hot drink, kagaya ng mga coffee, ganyan, or pwede rin namang mga malalamig, yung mga cola, ganyan, tea, or iced coffee. Ngayon naman, pag-usapan natin yung mga street food or yung mga stalls na nakatayo ka lang. Pero syempre, isingit ko lang muna tong ice cream kasi masarap yung ice cream nila dito sa Japan. Kaya lang, medyo mahal siya. Pero kasi naman, sa tourist area naman kasi ako bumili ng ice cream, kaya mahal. Pero ito, tourist area din naman ito yung binilhan ko ng mochi. Pero ang mura nitong mochi na to, tapos napakasarap pa niya. Thank you. Ito pa yung ibang mga bilihan ng mga pagkain, pero standing only lang. Ito sa YUFUIN to pakita ko lang sa inyo. Marami kasing street food dito, pero hindi naman lahat standing only. Merong mga stalls dito na may mga benches sila or parang alfresco, ganyan. Pero karamihan dito talagang standing only lang. Parang bibili ka, tas tatayo ka lang, kainin mo lang sa side. Ayan meron mga bench, pero karamihan din, nakatayo din. Okay naman din to kung kunyari maganda yung panahon, pero hindi kasi lagi maganda yung panahon diba? Gaya nga nung nagpunta kami sa YUFUIN, diba? Umuulan. Ang daming nga masasarap na kainan doon, kaya lang. Kita mo naman, paano naman kami kakain dyan? Nakatayo, umuulan nga. Tapos, may mga benches, may mga upuan, ganyan, alfresco. Hindi naman alfresco tong panahon. Kasi nga, para na kami basang sisiw. Kaya kagaya niya, ang sarap kayang kumain yan yung takoyaki. Kaya lang, tingnan mo naman, pwede kang pumasok sa loob. Kaya lang, ang liit lang nung space. Ang liit nung table, ganyan, lang, parang feeling ko, kailangan namin magmadali kasi marami pang ibang kakain. Tapos, ito naman, ang sarap sana ng mga croquette, ang sarap ng pagkain nila, kaya lang nakatayo parang ang hirap namang tumayo pag ganun, tas umuulan pa. Yun, medyo mahirap lang talaga. Ito nga, gusto ko nga yan yung may pork, may spam, tapos may croquette. May bench sila sa gilid, kaya lang, umuulan nun Meron silang mga coffee shop or mga cafe, kaya lang, yun, meron kasing upuan dun kaya lang, naman, syempre lunch time na yun Ayoko naman ng kape at saka ng cake lang, diba? Tapos, makakakita ka nga ng mga kainan na may bubong, kaya lang, sarado naman. Ako, bala kong bumalik dito sa YUFUIN siguro mga after 3 to 5 years para ma-experience ko lang itong street food nila. Ito naman, sa Beppu na to, ganun din, nakatayo ka din, tapos bumili ako dito ng itlog. Yung in-steam daw sa hell, ayun, parang sumakit yung tiyan ko. Ngayon naman, punta tayo sa isang cafe na nasa loob ng mall. Masarap yung Ako na lang to. Matamis yung strawberry. Matamis nga yung strawberry. So, ayun na nga, nagmerienda kami dyan sa cafe na yan. And, nag-enjoy ako dun sa kinain ko, ha. Ang sarap ng pudding at saka yung parang cake na may mga fruits. Actually, para siyang refrigerator cake. Yung may gray ham, may mga crushed gray ham. So, gusto ko iuwi ito. Pwede ba iuwi? Ito din, ha? Hindi, ito plastic lang, Ito. Ito, mas makakapal na plastic. Ang mura. Ito. Nasa mall. Samantalang yung kanin ng yung mga tourist spot na pinupuntahan natin, di ba, yung ice cream, $4.50. Tapos yung kanina, kumain ba tayo kanina? And then, $1.50 lang. So, fast food naman tayo ngayon. Ako, every time na nagpupunta ako sa ibang bansa, talagang kumakain ako sa McDonald's. Palagi yan. Tinatry ko talaga yung mga menu nila na wala sa Pilipinas. Sa Pilipinas ito, no? Wala. Cheese McGriddles. Corn syrup. Tapos ito. Liquid lemon. Liit lang parang hindi ko na malasahan Ang cute nung ano nila, yellow. Ang liliit. Liit nung yellow. Ang cute. May letter N. Ganun lang. Egg at saka ano lang.
Ah, egg and bacon lang talaga. Tsaka cheese. Ngayon naman, kumain kami dito sa parang Yoshinoya din to eh, pero Shinbashi ang pangalan niya. Sabi nung staff, unagi daw yung in-order ko. Kasi turo-turo lang kami dito kasi wala ngang English translation. Ngayon naman, pakita ko sa inyo yung mga kinainan namin ng mga restaurants. At least naranasan natin yung ganito, Japanese style na restaurant. Mahal lang. Mahal talaga kasi tourist area din kasi ito eh. Yan yung in-order namin, tempura. Ito, ano ito? Ay. Ay. Ano ito? Soup? Ah, sausawan. Soup. Iinumin ko ito. Yan yung sausawan ito mo. Diba? O soup to? Maganda. Kasi, diba? Ito, hindi. Ano lang to? Pampatanggal umay. Tsaka may dait sasawsaw to. Diba? Dinidip to. Tempore. Dinidip yan. Oo, dip na. Grabe. Sige, inumin mo. Ayoko naman maging spoiler, no? Mamaya, malalaman nyo kung sausawan nga yan o dip. Pero, kung nag-enjoy ka na sa vlog natin, paki-like mo naman. Tapos, mag-subscribe ka na din kung di ka man nakasubscribe. At mag-comment ka na din, baka meron kang gustong malaman. Ayan, oh, nakikita nyo, diba? Dip na ako ng dip dyan. Sausaw, ganyan. Parang walang gasto. Parang sip nga lang ito. Kasi may ano tayo. So. Ako din ginagal. Sip nga na. Ay, hindi naman nilalo. Hindi naman takip yung... Naalala nyo, sa YUFUIN, di ba, inulan kami doon. Eto, pakita ko sa inyo kung saan kami nag-lunch at saka kung saan kami tumambay. Ito na naman yung ano, yung soup na akala ko. Eh, ito talaga, sausawa na ito. Sulit na din ano. 142. Ang dami. 1,375. Eh, may tax pa yun. Ito lang yung restaurant ang kinainan namin na hindi ako naging masyadong happy. Kasi una muna, western food ang sinaserve nila dito. Steak, pizza, ganyan. Except lang yan, yung curry na yon. Ang pakonsuelo na lang namin dito ay yung magandang view habang kumakain kami. At dahil sanay tayo, syempre sa Pizza Hut, Shakey's, hindi ako masyadong nag-enjoy dun sa pizza. Kasi syempre iba yung style nila ng pagluluto, diba? Ngayon naman, pakita ko sa inyo yung authentic na unagi meal na specialty ng Yanagawa. Yung half lang yung in-order namin kasi sobrang mahal. Yung isang buo niya, 3,500 yen. Yung mas malaki pa, 4,000 yen. Yan, 1,700 yen lang. Pero napakasarap. At set meal na nga pala siya. Meron na siyang soup, meron siyang drinks, tsaka meron na rin siyang dessert. Yun, malaki. Alam mo, sarap. Ganito pala lasa ng unagi. And now, saving the best for last, ito na yung paborito nating lahat na ramen. Bagay na bagay yung mga introvert dito kasi tingnan mo naman, may kanya-kanya kayong cubicle. O ito nga, bawal ang maingay eh. At kung hindi mo alam kung paano umorder, huwag kang mag-alala. At andito na nga rin pala yung mga lahat ng kakailanganin mo, chopstick, wet wipes, tubig. So, galit-galit na muna tayo ha, kasi ganito naman talaga dito eh, walang pakialamanan pag sinerve na yung ramen.
Ito naman, feeling ko, hindi ito kasing sikat ng Ichiran ramen. Pero guys, masarap dito. Pag nagpunta kayo dito ng Fukuoka, try nyo talaga to. Dito to sa may ramen stadium. Sa Canal City, Hakata. Parang mas masarap to. Dab lang kasi. Oo nga. Mas mura to. Kasi may gyoza kayo. So, yun na nga, set meal yung in-order namin. Bale, yung tonkotsu ramen, tapos meron na siyang gyoza, tapos meron din siyang drinks. 1,100 yen nga pala to. Mas mura siya kaysa sa Ichiran. And this ends our episode for today. At sana nagustuhan mo tong vlog natin na puro tungkol sa pagkain dito sa Japan. Kung nagustuhan mo to, I hope you click like, subscribe ka na din. And don't forget to leave a comment. Thank you for watching. Bye!